Bontoc, nagbabalik naman tayo sa another travel episode. Bago ang lahat, may gusto ako na linawin. Content ko po ay more of auto-vlogging, isa yun, travel vlogs, basic repair, and entertainment yung katatawanan. Gumagawa din ako ng reviews. Sa mga nalilito, yun yung mga content ko. Kasi minsan kung uubusan tayo ng topic, siyempre, kailangan natin mag-transition muna. Don't worry, dahil tututukan ko naman yung mga content ko. Saka isa pa, motor tayo. Supposedly, minsan, kailangan natin gumala. Lalo na may drone tayo. Yung mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na para ma-notify kayo sa aking i-upload na videos. Gawi-gawi sa ay algorithm ako anin. Yan yung mahirap dito banda. Napaka-deep na at hill saka biglang sharp curve. I'm going to Maligcong for now. Mag-drone shot ng rice terraces nila. Then maya-maya is yung view ng Mt.Province. You can pwedeng mag-hike, camping. Hirap na daan to. Oops. This is the part 1 of the Ilang Eye Festival. Hindi ako nagpo-promote na pumunta dapat yung mga tao sa mga pinipicture ko mga turistas. Kali may drone set naman tayo at kitang-kita yung area para mas bakil yung experience na doon tayo. So malapit na tayo sa Maligcong. See you there! Sobrang steep, downhill, uphill, saka biglang kurbaan. Kawawa naman yung motor nasa... Ay nako, ano ka ba mag-duty rider? Naliligaw ka ata ng landas. Pinupuntahan ko yung talagang pinuntahan ko dito sa Bontoc, which is pag-follow up ng application sa DTI.